Oh, di na. Okay, so pili lang yung bandera, may salamat ka mo. Sige na, tanggalit na. Afternoon po sa inyong lahat and welcome to my channel, Nights Channel. So ayan guys, kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe po sa aking channel. So ayan guys, ngayon ang vlog ko ay hindi muna about sa aking sari-sari store kasi time out po ako ngayon mag tinda sa aking sari-sari store. So ayan, nandito po ako ngayon sa beach ng Alicia Beach Resort ng Daram, Summer. So itutur ko kayo sa kanilang beach. Kung malapit lang kayo guys dito, pwede kayo pumasyal dito sa beach nila. Maganda yung beach nila dito guys. So ayan, itutur ko kayo guys. Wala naman pong bayad ng entrance dito sa kanila. So cottage lang po ang babayaran po natin pag pumunta po kayo dito sa kanilang resort. So samahan nyo na ako guys. Ipakita ang kanilang resort. So ayan guys, pasok na po tayo sa loob ng Alicia Beach Resort. Ayan yung view. Pumasok kayo dito sa kanila. Ayan, lakad kayo guys. Ayan. Ayan to. Ayan. Welcome to Alicia Beach Resort. Dito naman kayo mag shower. Pag mabanlaw kayo, dito kayo guys mag-shower. Kaya tayo. So, diba guys, ganda ng view sa kanila. Sa Alicia Beach Resort. Dito na po ako ngayon sa baba.
So ayan guys, meron din silang wifi kung gusto niyo mag-connect. So ayan, 10 pesos po per hour ang kanilang bayad.